Sila nakagbato, ayaw nakatabo. Tagaghanda Kami tayo na. na Dito. sa kuan, sa Teresa. Tas. Amang. Nakaya. Tanong ito lang. Ikan. Sulit siguro siya. Kiss ba to ba? Ako ako sila yung nani no. Bata na eh, basta na ikuan. Nasa ikaw pero tas tayo yung bato pa. Sa may kag-grill up di ka. Baklay. Tapos itong may zona ko. Yung na rin. Lagay, bisa ka ron eh. Pisamig marang mga katutski. Punta dito daghan. Likod. Ito dito na. Ano rin oh? Ito na rin na kini watermelon. Mahala na. Kaya na. May nang tatuloy yung pahiyom rin tanaw. Durian man. Yung dagko ba? Pero maron mo traw. May. Kana dagko oy. Oh. Oh, na may dagko daw ko. Ano oh? May dagko daw. Ay, sinili dami. Ikaw kamoy pagpili dahil inara dahil pagpila. Ayaw, ato na. Abay ko pre. Abay na pinipalin po. Ito sa may marang. Kaya kasi pa. Ano ni po man? Hello? I-burger ni siya ma'am, Pila po? Kani dere. Kani siya tag 70, 50, 100 din ko. Saan tingin na to? Pahipos dito, okay, nang may payong nga daan sa balay. Sige, tapos daw magupa. Kaya na din ka balibol tas. Hindi, humo ka niya silupin eh. Awan kay kay para maubos sila. Ha? Driver. Eh, kami namalit niyo kuwan prutas para mabalong ito sa kalipso. Suwat ko ron ba yun? Easy na ron. Wala na dito. Wala pariha lagi. Ting marang ba pero labi ka mahal ilang marang. Ano pa nila sila? Marang likod nga latagak ra. Hindi mo pinukaan pa. Dagko. Ato kay kauno na to. Ato kay tapis kay to marang. Ang pagalaan lang to nimo. Hindi ko magalabot. Abli. Bila entrance sa highway. Dito na to. 90. 90 na ata lang. Ha? Ba? Yung pinasarap na to. Kwenta kayo. Kwenta. Mahal king rabutan ron lagi mo pay pag kuwan, Katagin mangga. mo pay pag pagmunga. Pila ka ba kang kapuno kang magkuha 100 ani sa upat siguro. Ba? Dagan kay Vin sa tagod-tagoron lang. Sa phone. Swan. Bantay ba? Katanaw ko ginala sa living tiny house kami sa YouTube. Chuya ka yung decorate sa Kuan. mahal pa siguro na to. Bisa na. Paano kami anak?
kita sa may pisto. May waffle. Tira. Ya. Tira lagi. Ha? Dali ba? Dito, dito ka rito. Ano to 1,000? Yaran. Ano, namay butang gurong ako dito. Price kay butang ako. Ano ning iyo ba? Ito kay 30 daw. Ito na, may Ito kay 30 pa ka order. Oh, yan po yan na. Tira lagi. Ano sa tayo bigyan? Gayo, ito. Simbahan. Napay sugbahan po dito. Ito sugbahan diyo. Dala na sa ubang na gamit. Asa yung gamit lang? Pagbit tala mo gami akuan. Bawang mo, tigil. Ah, nabi na siguro dito sa kaman sa Kanang marang kay kuan pa na. Nandaghan ni Marang. Ay, kana loaf bread ah. Bitang loaf bread. Go, dala na, Scar. Bitbitan. Ito ba sila? Paliko lang ba? Dora? Basta kami suwa na isda. Oh, di pahubsan nila. Pahubsan na wala na isda. Murag ila maning prohon. Tapos marag wala o nila ni. Excuse me. Ano pa? Isa pa set lang yung 1,000. Ini. Okay na niya. Ya, Kanina lang gapo naman eh. Kay murag utin ba oh. Isa kay clean ang kanang kay isuhag ka. Lagi oh. Kaya na yung mga bata daga-daga. Mari ka tubang ra swimming pool. Oh. Sila 1,000? Pagbayad. Dapat dito lang? Napa, uy. Masa tingin siya kay sulod ano mo. Balik. Balik saan ako matakot si. Dapat na dito? Ako nito. Ang mga butang kay mo balik ang mangita ang sakinan ko. Mangita ang parkinganan ng sakinan. Init. Balik ka ba ba dong? Kita ada parkingan dito? Sa Kita parkinganan? dito sa kan. Pam yang lang pala. Andar ba? Andar. Ha? Andar na?
Wala lagi isda, boss. Wala lagi isda. I-renovate ni sir. Amo paningugsan kay limpyuhan. Ah, lagi no. Okay, lisad boating. Tamo ba? Isda, nara na ng gamay. Gilain na mag-exit yung tubig. Aron di kini, di na sa maglamsa. Oo. Mahog na yung siya mura na swimming pool. Buting na dere bre, butang. Ah, gwapo na ni. Ah, sanal. Kuha lagi. Ibuting nila ni dre. So, ang isda ilan ang separate para nga hindi naman yung mahulang sa. Okay, kayo. Bundat ang tubig ito kasi wala palong-palong. Malal pista mo tapos yun. Kasi babaw. Hindi ko na. Hindi ko na. Ako nga po. Nadaduha ulit. Ibili ng sinilas nila. Ributan sinilas. May dito. Dako kayo nga. Dako kayo nga po Andre mga katupsi. Mga resort. Resort. Ikan pa ito dito. Ito bukid dito dito. Dati kalapad jadi bilang di hektarya. Basa dili oy. Pila kini hektar dari ba? Pila kini hektar? Lupa dia. Kana na dili kay do sa GPS. Di mga kapatid, hindi lang kayo ikot mo yung video kay medyo taas na. Taas na kayo, kulang katulon. Tangilan nyo mga kapatid yung ipunod ako na video. Bye-bye. God bless. Kada